Sa mga pagunahing balita, 2 tulak umano ng droga sa Legazpi arestado. Mahigit 100,000 halaga ng shabu na samsama. Motor at tricycle lang salpukan sa Sorsogon City. Isa patay, 2 sugatan. Lalaki sugatan ng pagsasaksaki ng kanyang kabarangay. Suspect may lihim daw na galit sa biktima. 3 magkakalapit na bahay sa Sipokot, Camarines Sur na sunog. At holiday rush sa Legazpi ngayong darating na Pasko at Bagong Taon, pinaghahanda na ng PNP. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong Martes, 18 ng Nobyembre. Arestado ang 2 umanong tulak ng droga sa ikinasang operasyon kahapon ng PIDEA Bicol sa Legazpi. Nasamsam naman sa mga sospek ang mahigit 100,000 halaga ng shabu. May report si May Encinares. Arestado ang 2 individual sa ikinasang buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA Bicol sa isang sabungan sa Barangay Humapon, Legazpi City, mag-aalas 5 ng hapon kahapon. Isa sa mga inaresto ang regional target listed drug personality na si alias Vin, 41 anyos, cockpit gaffer. Kasabay niyang naaresto ang kasamahang si alias Paeng, 43 anyos, cockpit handler, pawang mga residente ng Barangay Bitano, parehong lungsod. Nakumpiska sa kanilang posisyon ng humigit kumulang 15 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 102,000 pesos. Matagal din po natin itong validate para malaman kung nagbebenta nga ulit. At siyempre, kinuha rin natin ang trust niya. So ilang beses din po tayo nag-test by sa kanya. At ma-prove na rin natin na talaga po nagbebenta po talaga siya ng illegal drugs. Batay sa ulat, dati nang naaresto si alias Vin sa parehong kaso. Posible umanong ginagamit nito ang kanyang trabaho sa pagbebenta ng illegal na droga. Kasi napag-alaman po natin na ito nga po ay may munting farm din po sa bahay niya ng mga manok na panabong. So posible pong umiikot-ikot po talaga to para under the guise na magsasabong siya or maglalagay ng tarik sa iba pong manok ng mga kliyente niya at sinasabay na po yung kanyang pagbenta. Napakalaki po na posibilidad po yan. Hindi lang po siya sa Albay Province nagbebenta, inter-province na po. Iba-ibang probinsya po dito na paglalaman na nagbebenta po siya ng illegal na droga. Sa ngayon, nasa custodial facility ng PIDEA Bicol ang mga sospek para sa kaukulang disposisyon. Mahaharap naman sila sa paglabag sa Section 5 o ang pagbebenta ng droga sa ilalim ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Isa ang patay habang 2 ang sugatan sa salpukan ng motor at tricycle sa Sorsogon City. Pagkakasakop ng motor sa linya ng tricycle, itinuturong dahilan ng insidente. May report si Mel Moral. Patay ang isang motorcycle rider habang sugatan naman ang tricycle driver at ang isang pasahero nito matapos na magkasalpukan sa Barangay Bibingkahan, Sorsogon City bandang alas 5 ng madaling araw kahapon, November 17. Kinilala ang nasawi ng isang 29 anyos na lalaki mula Misamis Occidental na kasalukuyang naninirahan sa nasabing barangay at nagtatrabaho bilang construction worker. Batay sa investigasyon ng Sorsogon City Police Station, magkasalungat na binabagtas ng 2 sasakyan ang kalsada nang sakupin ng motorsiklo ang linya ng tricycle na nauwi sa kanilang pagkakadisgrasya. Agad naman silang isinugod sa pinakamalapit na ospital ngunit pagsapit ng hapon ay binawian rin ng buhay ang motorcycle rider. Base po sa initial investigation namin at base na rin po sa pagtatanong-tanong namin sa area is yung motor at saka yung tricycle is same traversing in a opposite direction.
Bali ito po itong motor is from Bibingkahan going to Sorsogon downtown. Itong tricycle naman po is from Sorsogon downtown going to Barangay Bibingkahan. Pagdating nga po nila dito sa area ng pinangyarihan is based na sa namin nakandak is nag-encroach itong motorcycle. Kaya bumangga dito sa kasalubong yung tricycle. Sa ano po naman namin, sa area po namin is parang pa-curve po siya, pa-curve area. Kasi hindi na masyadong pero well lighted naman yung area. Ang ano lang namin din is narrow passage, saka is sabi ko nga po is kurbada. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung magsasampa ng kaso ang pamilya ng biktima na ngayon ay bumabiyahe pa lamang patungo sa naturang probinsya. Wala pa naman po pag-uusap yung dalawang panig kasi po yung nakakausap namin yung pamilya nitong driver ng motorsiklo is papunta pa lang po dito sa Sorsogon at nasa biyahe na daw po sila galing Osamis Occidental. Galing pa po sila dito, papunta pa lang dito po. Nagpaalala naman muli ang otoridad sa mga motorista na ugaliing magdoble ingat sa pagmamaneho para makaiwas sa disgrasya sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Sugat na naman ang isang lalaki sa Rapurapo, Albay matapos na pagsasaksakin ng kanyang kabarangay. May matagal na umanong kinikimkim na galit ang sospek sa biktima. May report si Hercules Barbacena. Sugatan ng isang 39 anyos na lalaki matapos na pagsasaksakin ng kanyang kabarangay sa barangay Gaba, Rapurapo, Albay alas 3 ng hapon noong Sabado, Nobyembre 15. Kinilala ni Police Major Joseph Militante, hepe ng Rapurapo Municipal Police Station ng biktima na si alias Joe, 39 anyos, construction worker, habang ang suspect ay kinilala naman bilang si alias Ed, 54 anyos, laborer, kapwa residente sa nasabing lugar. Lumalabas sa inisyal na investigasyon ng otoridad na dati nang may lihim na galit ang suspect sa biktima na posibleng naging motibo sa pananaksak. Ang kinakasama daw kasi ng biktima ay dating asawa ng yumaong kapatid ng suspect na tingin daw nito ay may kinalaman ng biktima sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Nagtamo ng mga tama sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima na agad naman na isinugod sa Rapurapo District Hospital. Habang ito ay nagsasalok ng tubig o fetching o unloading ng kanyang water containers na puno ng tubig doon sa pinangyarihan ng insidente, itong suspect natin armed with bladed weapon, yung kutsilyo, Baga, pinuntahan niya yung itong ating victim, inatake niya at yun nga, nagtamo po ng maraming sugat yung ating biktima. Sa parehong araw, ay agad naman na naaresto ang suspect sa sinagawang hot pursuit operation ng otoridad at kasalukuyang nasa kustudiya na ng otoridad. Sinampahan na ito ng kasong attempted homicide. Lagi tayong magpapaalam sa ating mga kapamilya, kasamahan, lalo na dito sa mga paraplang barangay. Then, syempre, mag-ingat tayo sa ating mga gagawin at huwag tayong pakumpiyansa sa ating paligid. So, panatiling mag-ingat sa mga pinupuntahan na lugar at huwag tayong or umiwas tayo sa mga madidilim na lugar. Nakalabas na din ang ospital ang biktima at nagpapagaling na. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Tatlong magkakalapit na bahay sa Sipokot, Camarines Sur ang nasunog kamakailan. Sanhi daw ng sunog ang napabayaang may sinding kandila sa isa sa mga bahay. May report si Danica Garcia. Natupok ng sumiklab na sunog ang tatlong magkakatabing bahay sa Barangay South Centro, Sipokot, Camarines Sur. Pasado alas 2 ng madaling araw noong Linggo, Nobyembre 16. Sa investigasyon, nag-umpisa ang sunog sa isa sa mga bahay na may nakasinding kandila. Wala pa rin kasing kuryente sa lugar dulot ng bagyong Uwan. Dahil sa gawa sa light materials ng mga kabahayan, madaling kumalat ang apoy. Umabot ang sunog sa ikalawang alarma. Alas 3 na ng madaling araw nang maideklara itong fire out. Ang area po ay pathway lamang yung hindi po makadaan yung fire truck natin or walang pwedeng makapasok na sasakyan. Mga 120 to 150 meters po yung iskinita na
kabila pong release. Nagsumpay-sumpay po kami ng aming hose para makarating po dun sa area. Tapos, isang hose lang po, then yung mga fire truck po namin ay nagsusupply lang dun sa isang truck lang. Kaya isang truck lang yung nag-operate dun. Then yung ibang truck na transfer na lang ng tubig dun sa isang truck po. Wala namang naitalang nasugatan o binawian ng buhay sa insidente. Ayon sa BFP, tinatayang aabot sa 200,000 pesos hanggang 300,000 pesos ang iniwang pinsala ng sunog. Yung pong mga bahay ay magkakatabi-tabi po. Bali talagang kabahayan po, maraming bahay na magkakatabi po. Yung residente po ay binaha sila, kaya po yung mga kabahayan doon ay merong second floor po. Mga light materials. Yung unang bahay na pinagmulan ng sunog ay yung second floor po nila ay sawali. Then yung dalawang bahay ay light materials din, mga kahoy. Meron din konkreto, pero karamihan po ay light materials. Nagpaalala naman ang BFP sa publiko na maging maingat sa paggamit ng kandila at unahin ang pag-report sa kanilang himpilan bago ang pag-video sa mga insidente ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Susunod na, ilang motorista na sita sa paggamit ng modified muffler at pinsala sa infrastruktura sa Catanduanes dahil sa super bagyong Juana, umabot na sa 4 na milyon. Yan di ba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaang ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Ilang motorista ang nasita sa paggamit ng modified muffler sa Paracale, Camarines Norte. May paalala naman ang otoridad sa mga patuloy na gumagamit nito. Narito ang buong ulat.
Nasita at binigyan ng citation ticket ang 5 motorista na napadaan sa Purok 5, Barangay Tawig, Paracale gabi nitong linggo dahil sa paggamit ng modified muffler. Ayon kay Police Major Archimedes Garcia, hepe ng Paracale Municipal Police Station, ang pagsita sa mga motorista ay alinsunod sa kanilang panlalawigang ordinansa kung saan nakapaloob dito na mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng modified muffler na nakakaabala sa mga residente lalo na sa oras ng kanilang pamamahinga. Continuous naman yung implementation namin ng ordinance on illegal modification, particularly yung sa loud muffler natin. Kasi ito talaga yung mga reklamo ng mga taong bayan dito sa Paracale, lalo na yung mga may edad na aabala yung kanilang pagtulog sa gabi. Ito rin po ay sinuportahan ng panlalawigang ordinansa na inakda po ni Bukal Mike Canlas. Si Bukal Mike po ay regular na nagpa-follow up sa mga police station ng Camarines Norte through also the leadership of our Provincial Director, Police Colonel F. Abay. Also, meron pong ginagamit yung Paracale Municipal Police Station na decibel meter and meter is fixed to measure na papasok po ito sa standard na binigay ng LTO na kung saan pwede lamang hulihin ay yung lalabas para motorcycle, yung lalampas sa 99 decibel measured at a 45-degree angle with a distance of 0.5 meters. At doon nga po, kagabi po, meron kaming nahuling 5 sa Barangay Tawig at tuloy-tuloy naman po yung implementation namin ito sa buong bayan ng Paracale. Sa ngayon, pinag-aaralan na rin umano ng lokal na pamahalaan na kumpiskahin na ang mga tambutso ng mga rider na muling lalabag. Pinag-aaralan din kung tataasan na ang multa sa violators. As of now po, based on municipal ordinance ng Paracale, walang specific violation or modified muffler, considered lang ito dun sa other violation na kung saan sinusulat lang namin yung violation niya under dun sa parameters ng others, doon namin nilalagay yung illegal modification. Kasi as of now po, hindi namin na-implement yung 4136 dahil nga po walang deputation sa LTO. At yung other violation, 150 pesos na kaukulang fine. Kaya nga po, nilalapit din namin kay Bukal Mike Canlas, isa sa mga boys ng sangguniang panlalawigan na mas pataasin yung penalty at isama yung confiscation ng mga modified mufflers na to na lumalampas sa authorized na sound level. Muli, nagpaalala ang pulisya sa mga motorista na sumunod sa umiiral na ordinansa para sa mas maayos na kaligtasan at kaayusan sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elian Zon. Umabot na sa mahigit 4 na bilyong piso ang naitalang pinsala ng nagdaang super bagyong Uwan sa infrastruktura sa Catanduanes. Damage assessment sa buong isla nagpapatuloy. May report si Danica Garcia. Umabot na sa 4,082,867,383 pesos 0.8 centavo ang halaga ng iniwang pinsala sa infrastruktura ng Bagyong Uwan sa Catanduanes. Ayon kay Roberto Monterola, Chief ng Operations and Warning Section ng Catanduanes Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, 1.47 billion ang pinsalang iniwan ni Uwan sa mga pangunahing tulay at kalsada sa isla, 1.1 billion sa government facilities, 64,470,000 pesos naman sa health and utility services, 657,925,000 naman sa seawall and flood control, 74,655,883 pesos 0.8 centavo sa agriculture and infrastructure at 378,954,500 pesos sa mga paaralan. So far doon sa mga infrastructure natin na parent itong mga roads natin, aside ng nabubuksan na. Pero yung ibang infrastructure facilities, kailangan pa natin na i-assess at marami pang pag-uusapan para mapunduhan ito. Umabot naman sa 55,739,789 pesos 0.50 centavo ang pinsala sa non-infrastructure sector at 34,432 ang mga nasirang kabahayan o 29,849 ang partially damaged at 4,583 ang totally damaged. Rest assured po, lahat po na pwedeng gawin ng local government
ay nilalabi natin sa mga kanya-kanyang agency para naman po kung hindi man tayo na ibalik sa normal at makapag-move on na po tayo ng ating kabuhayan, especially yung sa agriculture natin, yung mga naapektuhang mga pinagkukunan ng kabuhayan ng karamihan ng mga magsasaka natin, itong abaka. Pinagtutunan na po yan ng pansin at may information po tayo na yung PhilFida ay may nakalaan na pong pondo para tayo ay matulungan. Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang damage assessment sa pinsala ng Bagyong Uwan sa Catanduanes. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Naghahanda na ang Legazpi City PNP para sa pagdagsa ng tao ngayong holiday rush. Kasama sa nasabing paghahanda ang pagpapakalat ng kapulisan sa loob daw ng mga mall. May report si Rose Bilista. Bilang paghahanda sa pagdagsa ng mga mamimili sa lungsod ng Legazpi ngayong darating na Kapaskuhan at Bagong Taon, magtatalaga ang PNP Legazpi ng kapulisan sa loob ng mga mall sa lungsod. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., hepe ng Legazpi City Police Station, ang hakbang na ito ay layong maiwasan ang pagdagdag ng bilang ng mga biktima ng shoplifting at pickpocketing sa loob ng mga establishmento. Dagdag pa niya, makakaasa ang publiko na mararamdaman nito ang presensya ng kapulisan hindi lamang sa pagsugpo ng mga mabibigat na krimen, kundi pati na rin sa mga krimen na kadalasang tumataas tuwing holiday season. Based sa study at dun sa pag-check namin sa mga insidente, usually ito talagang converges na tao. Yan strategic location. Diyan po may mga nangyayari para po ma-prevent yun. Magkaroon tayo ng prevention na wala na mangyari. Magde-deploy po tayo ng mga parte po yun, ma'am, sa mga malls na mga kapulisan po, ma'am. Binigyang linaw din ng hepe na hindi maaapektuhan ang bilang ng mga pulis na nakatalaga sa kani-kanilang fixed visibility point. Hindi rin anya nito maaapektuhan ang pagresponde at pagpapatupad ng 5-minute response. We will be stretching our deployment. Magkakaroon lang kaming adjustment ng mga duties namin. But yung existing namin na fixed visibility point, existing pa rin yun. Madadagdagan lang tayo sa mga malls po. Sisimula ng naturang hakbang ngayong darating na Desyembre. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Elian Zon. Salamat.